Okay mga ka-Israel, magandang hapon po sa lahat, lalo na sa ating mga suking taga-subaybay sa aking YouTube channel. At ngayon, magluluto tayo ng Miki Gisado. Kaya mga ka-Israel, pasok, magluto na po tayo. Magsimula na po tayo sa ating paghiwa ng ating mga sangkap. Ito na yung karne natin. Kailangan may taba kasi masarap kasi yung may taba. Kaya maghiwa na po tayo. Lagay na po tayo sa ating kawali. Yan po. Okay na po mga ka-Israel. Ilagay na natin yung ating karne. Okay, yan na po yung karne natin. Habang nakasalang po ito, maghiwa naman po tayo sa iba pa nating mga sangkap. Ito yung bawang natin. Sibuyas. Na yung ating mga sangkap, nahiwa na natin. Yan po. Ilagay na natin ang bawang. Sibuyas. Nor. Lagyan natin ng paminta.
Lagay na natin ang ating Mickey. Lagay na ating oyster sauce. Lagyan natin ng tubig, 1 o 2 tasa. Lagay ang carrots. Bell pepper. Lagyan natin ng toyo. Lagyan na natin ng repolyo. Ito na mga ka-Israel, ito na po ating Mickey gisado. Napakasarap po. Hanggang dito na lang po.